Sabi nila, pag lumagpas daw ang dila mo sa gilid ng labi mo, may ibig sabihin yan. Try mo. Oh no! Aba, lagpas ba? Ang ibig sabihin daw niyan, nauto kita. Sinunto ito. Umiiyak ka ngayon kasi naloko ka. Ay, deserve mo yan. Oh, nakasimangot ka. Anong nangyari sa'yo? Nagpa-second dose vaccine ako, friend. Ako, masakit nga daw talaga yan. Yung iba nangangalay. Madalas nagkakasakit pa. Hindi yon. Eh, ano? Mas masakit yung first dose, magkasama kami. Yung second dose, ako na lang mag-isa. Ay, walang Diyo talaga. Ano sabi mo? Ang pangit ko tumawa? Ikaw nga hindi pa natawa, pangit na eh. Ganun to, ito. Ano ba to? Aray ko! Tigil ang tugtog na yan! Ito. Naku! Isang buwan na lang Valentine's Day na! Paalala sa mga gustong magkaroon ng bulaklak sa Valentine's Day, advice ko, magtanim na kayo ngayon pa lang. Sama-sama tayo, don't worry. Buuin ko rin siya, while ako naman pala yung nawawasak. Hala? Ako lang ba? Bakit iba ang nasa isip ko? Binuo ko siya, ako nawawasak. Nag-connect ba ang isip natin? Bakit green ang nasa isip ko? Ito. May duwa ka taho, nagutod sila sang kahoy, ang hambal sang taho, nagkuha sang video, dalaga na ka mo. Okay. Pog di putang, balya. May sa Tagalog. Tagalog! May dalawang tao naputol ng kahoy. Sanabihan niya yung iba na tumakbo na kayo. Bug ng ina. Oh my God! It's time for me to speak English. Yeah. Two people. Yes. And after? Ika. Cut the tree. After, there's one man telling, Yala, run! Ayala! Go, run! Run. You. No? You understand the story? Utod sila sang kahoy, kay ibaligya nila ang kahoy. They want to sell. Pinutol nila yung kahoy para ibenta nila yung kahoy. Yes. They want to cut the tree because they want to sell it. But for me, you know why they cut? Because there's a fruit, they cannot take this one by hand. They cut it first, take the fruit. Fuck you. Actually, the fuck you is not for man, for the tree. Hi guys! So ipapakita ko rin sa inyo kung anong meron ako dito sa aking bahay. So meron kaming chandelier. Ang yaya ko, relax ko siya ngayong New Year. Relax ka lang dyan. Okay, so I have my collection of bags here. Yan, pili kayo. Christian Dior. Ito, itatapon ko na to. Bantayan nyo na lang sa baba kung sino may gusto. Ayan po yung mga bag collections ko dito. Yan. Ito rin ang ipamimigay ko ng mga damit. Maya. And we have our red couch here. This is so expensive also. My room here in second floor. And my nanny's room is there. Going down. That's the big balcony there. Yan po yung mga vacant space na yan. Kalupaan ko yan siya. That's for sale. Pero I'm thinking, maging palayan na lang siya. Yan. O, Beshi, what can you say about mayaman here? Di bagay. I'm showing off also mayaman here. Antan,
alis mo na ako ha. Diyan ka lang. Okay. Pag umalis pabalik ako mamaya ha. Sinabihan lang ako ni nanay na magbantay ng tingin namin ha. Diyan ka lang ha. Pabalik ako. A few moments later. Ton! Maugot-ugot ako talaga ah. Naman yun. Nagbantay nga ako ng tiyanggi namin. Okay. Hindi ko maintindihan yung mga tao dun. Bakit? Wala man sila kasalanan sa akin. Patawad. Ano ako, Diyos? Anong sinasabi mong tiyanggi? Tiyanggi, Ton. Yung bibili ka dun ba? Yung tiyanggi namin dun ba? Yun pala yun. Tindahan. Yung patawad, ibig sabihin nun, humihingi sila ng discount sa'yo para makatipid. Yun. Eh di sana sabihin nila, ayo. Oh, paayo ako. Alam mo, minsan ikaw na kami magulo kausap, no? Diyan ka lang, tutulong ka na lang ito. Bahala ka. Ayo ngayon, Ton. Patawad. Ano, may kasalanan sila sa ako? Nando ka talaga, Ton. Last year ko pa inaantay yung bukas maging tayo. Kung ayaw mo sa akin, panotis na lang. Hala, saan ka kasi nanggaling? What, when, where, how about you? Charot. Hindi ka man nagsasabi sa ako. Last year pa pala yan, bakit wala akong alam? Bakit parang ikaw lang ang nakakaalam? Alam mo naman, ang team song ko sa'yo. Sample ba? Sample. Bukas na lang kita mamahalin. So ayun na nga, bukas na lang. Tama nga ang kinakain mo. Tama ang tulog mo. Tama rin yung isip mo. Eh bakit maling tao iniibig mo? Tanga lang. Lord, kung kasalanan po ang pagiging maganda, patawarin niyo po ako. Malaking kasalanan to para sa inyo. Bakit may bumabalik pa rin sa ex nila? Kasi minsan, hahanap-hanapin mo talaga ang sarap. Nang luto nila. Hi, Jai! Sa Valentine's Day, huwag ka masyadong mag-demand ng chocolate kung pangbukayo lang yung beauty mo, ha? At huwag ka mag-expect ng rose kung pang ilang-ilang lang yung ganda mo.